At uh, tayo po ay uh, dadako na sa pakikinig ng banal na salita na ating pinakamamahal na pinon At uh, bilang paggalang, tayong lahat ay uh, tumayo at ito po ay dadalhin ng ating Preacher, Romeo Jose Reville Amen, praise the Lord God bless po sa ating beloved at Co-Preacher uh, Jose Revilla. Purihin po ang ating pinakamahal Panginoon Jesus at tayo pong lahat pong mga minamahal ay sama-samang manalangin upang tayo po at gabayin po tayo ng ating pong napakabay na Diyos. O po, dakilang Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan o po aming pinakamahal Panginoon Jesus. Kami tao sa puso, nagpupuri, nagpapasalamat sa naunang bahagi ni pong mong gawain na lupos pinagpalat isang sa pagkilo sa aming kaligitnan, patunay lamang na kasama ka namin sa pagsamba po namin sa gabing ito. At narito po kami ngayon sa pag-aaral na inyong pambalal mong salita ang bawat isa sa amin kayo po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat pa may nagawang pagkukulang at pagkakasala patawarin mo kami o Diyos buksan ang pangunawa ng bawat isa na naririto at ikaw po magbigay sa akin ng karunungan maging pagpapala po ako sa lahat ng ayon po minama Ng mga kapatiran sa lugar na ito sa so, unat dalangin ang ay po minamahal at iginagalan ang ay ayon po malapastor. amin pong sinasaway magawa ng kaaway pagaling lang ang ayon kumanyong kas out in the name of the rest Jesus hallelujah praise the Lord Hallelujah, praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kayo na po mga minamahal ay makaupo na sa inyong pong kinauupuan. Ngunit bago pong lahat, ang pong ipinapaabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, paglilawalhati ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Sa dublig paggalang at pagbati sa ating pabilabad evangelist, Pastor Willy Estrada Almeda, the entire prophet of our loving God and His beloved children at patuloy po natin inaalala ang mga maubuting tura at araniniwan sa atin ng ating pabilabad na Honorable Assistant Pastor Linus Salmeda, maging sa lahat ng ating po mga kasamang kapamanggagawa sa panguna po ng ating bilabot o pangunguna o pangasiwa po ng ating bilabot preacher Mars Facton sa lahat ng mga bilabot preachers, bilabot elders sa ating po na mga kapatiran, baguhan, manu, datihan maging sa lahat ng ating po mga webcast viewers na walang sawang umaantabay sa gawain nito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry magandang magandang gabi po sa ating lahat. Amen? At ngayon po mga naman sa araw na ito, sa gabing ito, we welcome po natin ating beloved grandchildren grandchildren ng ating beloved pastor Willy Strad Almeda, beloved Paul and beloved Cyrene uh, Almeda sila po ating kasama at kapiling sa gaming ito na nagpupuri nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na sila po ay nakarating na maluwalhati para sila po ay ating uh, makapiling po mga sa pagsamba po natin sa ating dakilang Diyos na buhay purihin po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tayo po ay mag-aral ng kanyang bala ng salita. Bigyan po natin ng tema, ang ating tatalakayin sa gabi ito, Making Sense of Disaster and Miracles. Pagbibigay kahulugan sa mga sakuna at himala. April 8, 2024, nakaraang lunis po mga minamahal, nagkaroon po ng tinatawag na solar eclipse. Sabi na, sabi nila po mga kamila sa social media na kung saan Uh, magdasal at magstay at home. At hindi lamang po mga minamay ang solar eclipse po mga minamay na nangyari, kundi sa panahon po natin ngayon ay tumitindi na tumitindi ang init po ng panahon. Kaya po mga minama, ang dahilan ang mga bata ay ang mga ibang mag-aaral ay wala silang pasok. Dahil po mga minama ang ozone layer na kung saan na tinatawag ito ay isang makabuluhang lugar nang suob o layer na pumipigil sa mga ultraviolet ng sinag ultraviolet ray sa ista sa atmosfera ay sa mga da taong dalubhasa sa agham ang pagkabutas ng ozone layer ay sanhi sa pagdami ng greenhouse gases mga gas sa berding bahay at mga pinakaepekto nito ay ang pag-init ng daigdig Pagbabago ng climate, yung tinatawag ng climate change. Ang climate change po mga minamahal, sa paglihis po ng North and South Pole, ang dating malamig dahil sa paglihis nito, naging mainit. Ang dating mainit dahil sa paglihis nito, naging malamig. Kaya ang ating mundong ginagalawan ngayon, hindi na po ito normal. Everybody shout praise the Lord! Kaya ang mundo nating ginagalawan po mga minamahal, ay patindi ng patindi, ng init ng panahon. Dahil hindi ng init ang panahon po mga minamahal, marami pong klaseng sakit ang dumadapos sa maraming mga tao. Nandiyan po mga minamahal, yung uso po yung LBM, uso po yung tinatawag na yung pangakati. Kaya kapag ang tao na hindi nakakilala sa ating pinakamahalapang Yesus, sila po ay ah, nagkakasakit. At salamat sa Diyos tayong lahat ng mga mana ng palatay na pabilang sa gawain nito, na po natin ang tunay at buhay na Diyos. Palakpakan po natin ating mabay na Diyos. Kaya po mga minamahal, nakarang araw walang pasok ang mga mag-aaral dahil sa sakuna. Dahil ito ay isang pangkalawakang kaganapan Isang total eclipse ang nakita sa North America. Ito ay hindi lamang isang ordinaryong astronomical na kaganapan, kundi tinutupad nito ang propesya ng pagbabalik ng ating pinakamahal na Jesus gaya na nakasaad sa balal na kasulatan. Unang pagbasa, dito po sa Joel Kapitulo 2 at ang versikulo po ay 31. Ito po ang sinasabi sa Joel 3.31. Ang araw ay magiging kadiliman at ang buwan ay dugo bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon. Amen. Amen. Purihin po ang pagkabasa na bala ng salita ng Diyos. Pagpalaan po ng ating pinakamahal na Panginoon Kaya ang pandemya o oh, ang marami mga kasukuna, ang pandemya, mga lindol, bahata, gutom, bakit madalas ang mga makalangit na kababalaghan? Sa ating panahon po mga kami kitang kita naman na marami mga sakuna ang lumalaganap sa ating mundong ginagalawan. Kaya mula sa mga natural na kalamidad hanggang sa mga di matarok na pangyayari sa langit, marami ang nagtatanong kung bakit ito nangyayari, bakit ito nangyayari. Subalit, so, sa likod ng mga ito, mayroong mga banal na aral at mga babala sa ating na ating makikita sa bal na nakasulatan ang ginagawa ng mga taong hindi mana ng palatay kapag dumating ang sak dumarating ang sakuna ang ginagawa po nila sila po yung naghahanda Naghahanda sila ng mga pagkain, tubig na mainom, mga mahalagang bagay po mga minama ang kanila po inihanda kapag dumarating ang sakuna. Ngunit sa mga mana ng palataya, ito ay isang pag-aaral na dapat natin unawain at alamin na ito ay simbolo na nalalapit na muling pagparito ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Number one, understanding disaster, ang pag-unawa sa mga sakuna. Lucas 21 verse 11. Dito po sa Lukas, Kabanata 21, ang talata po ay 11 na sinasabi, At makakaroon ng malalakas na lindol, at sa iba't ibang dako ay makakagutom at makakasalot, at makakaroon ng mga bagay na kakilakilabot at ng mga at ang at ng mga dakilang tanda mula sa langit. Amen. Amen. Purihin po ang pagkabasa na balang salita ang ating pinakamahalapay sa ayon po sa ating nabasa. Tanda na mula sa langit ang kaganapan ngayon. Everybody shall praise the Lord. Kaysa sa panahon natin ngayon, marami tayong nararanasang mga sakuna. Tulad ng pandemya lindol. Pagbaha, tagutong. Subalit sa halip na magtaka, dapat nating unawain na mga ito ay bahagi ng kasaysayan ng mundo. Ang Biblia mismo ang nagpapahiwating ng na ganito Ganitong mga pangyayari, kaya po mga minayong sinasabing ozone layer, na noon pa sinabi ng ating malapastor may butas na, kaya ang butas po mga minang ozone layer, ito po ay lumalaki ng lumalaki ng lumalaki, kaya ang ating panahon ngayon patindi ng patindi ang init ng panahon. Amen. Yan po mga minamahal. Kaya ayon sa kumakala at balita, yung tinatawag ng lindol na the big one. Mula probensya po mga minamahal sa dako ng Visayas po mga hanggang sa Metro Manila. Kapag nangyari na ganap ang mga bagay na iyan, yung lindol na the big one, marami ang mamamatay. Subalit po mga minamahal, ayon sa pangako ng ating ng Diyos, lahat ng sumasampalatay, naglilingkod sa Kanya sa ating There's Jesus. Pag-iingatan sila ng ating pinakamahala Panginoon. Imen, Hindi pa hintulutan ng Diyos na ang mga Kristiyano na kakilala at sumusunod sa kanyang bala na utos ay mapahamak sa tayong lahat ng mga mana ng palatay sa kanya. Hindi po tayo itinalaga sa pagkahamak kundi sa pagkaligtas ayon sa balay na kasulatan o ng 5.9. Tayo po itinalaga sa pagkaligtas. Kaya mangyari lahat ng mga sakuna mga lindol, malalakas na lindol, mangyari ang mga bagay na iyan kapag tayong lahat ay naroon na po sa piling ng ating dakilang Diyos. Everybody shall praise the Lord. Yan po ang sinabi ng Biblia. Hindi tayo itinahalaga sa pagkahamak, pagkapahamak. Ayon ng Diyos na tayo lahat na sumasamba sa Kanya mapahamak. Kundi tayo po ay ililigtas muna ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya salamat. Mayroon po tayong mga magulang sa Panginoon. Beloved children, maging sa kanilang mga po na nasa tuhod ng pananalangin para tayo lahat po mga minamahal ay proteksyonan ng ating dakilang Diyos sa buhay. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamahal na Kaya ang paghahanda ay sa bawat araw na lumilipas. Kaya ibig sabihin kapag tayo pinaghanda sa pagbabalik ng ating pinakamahal na dapat panatilihin po natin ang ating pong masigasig, mainit na paglilingkod sa Kanya. Kapag sinabi masigasig at mainit na paglilingkod sa Kanya, hindi ka na kailangan utusan para dumalo. Everybody shall praise the Lord. Ang kaya, ang kailangan po makamina sa mga mana ng palataya, dapat sumusunod po tayo, lagi po tayo dumadalo sa tuwing araw na bala na ng Diyos. Lagi po tayo nagbibigay, lagi po tayo nagpupuri, lagi tayo nakikinig ng banal na salita ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Everybody shall praise the Lord. Amen. Kaya kapag tayo may mainit na naglilingkod, sumusunod sa banal na utos ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kahit na narin ang sakuna, iingatan tayo ng ating pinakamahal na Panginoon. Number two, significance of prophecy, kahalagahan ng propeseya, Amos Kapitulo 3, at ang po ay 7. Ito po ang sinasabi sa Amos 3.7. Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin, kundi kaniyang ihahayag ang kaniyang lihim sa kaniyang mga lingkod na mga propeta. Amen. Amen. Purihin po ang ating pinakamahala pa yung Jesus. Kaya po mga mitunay na hindi gagawa ang Panginoong Diyos ng anumang bagay, kundi ipahayag muna niya ang kanyang lihim sa kanyang mga propeta. kay maliwanang pa sa sigat ng anak po mga minama na talagang nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamahala pa yung Jesus Kaya sa panahon po natin ngayon, ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang nalalapit ng pagbabalik sapagat babalik ang Diyos sa hindi po natin inaasahan. Kaya ang mga tao ngayon, mapamana ng palataya mapa, o mapa sa mga hindi mana ng palataya, nanay po mga ibang mga Kristiyano, mga mana ng palataya, minsan sila po mga minaman, naging abala pa sila sa mga bagay na material. kundi salamat sa Diyos, magnagiging nagiging abala po tayo sa paglilingkod po natin sa ating dakilan sa buhay. Salamat sa ating pinakamahalap. Sabagat mas mahalaga sa atin yung mga, yung mga bagay na panglangit. Amen! Kaya kapag tayo po mga minanarambahan, lagi po tayong handa na dumalo sa bala ng gawain ng Diyos. Amen! Ganun po mga kami na yung mga matalinong kristyano. Ano pa po mga kami na mahal? Kaya sinasabi ng mga rami-rami mga tao po mga kami yung kasabihan na na nasa huli ang pagsisisi. Kaya kapag ang tao dumating na ang mga matinding sakuna dito sa mundo, dapat sana noon pa ako nakakilala sa Diyos. Sana noon pa ako naglingkod sa Diyos. Sana noon ko pa natagpuan ang tunay na balay na gawain ni Diyos. Di pa ba, ba ganun po mga mingunis? Salamat sa Diyos tayong lahat po mga minaman na pabilang sa gawain nito. Dumarating ang sakuna at sa mga paparating na sakuna, Naghahanda na po tayo sa muling pagparito ng ating pinakamahal na Panginoon. So, pinaghanda po natin palagi. Palagi po makami na is ng Diyos na tayo po maghanda sa Kanya po muling pagparito. Amen. Kaya dito po mga sa libro, sa aklat ng Hebreo, kung babasahin po natin yan, ang aklat ng babala. Bakit mayroong babala na isinulat sa balay na kasulatan para sa ating lahat ng mga mana para tayo po'y pa makapaghanda sa nalalapit na pagbalik ng ating pinakamahal na Panginoon Kaya ang mga kababalaghan sa langit, tulad ng pagbagsak ng bulalakaw at pagka, pagkakahanay ng anim na mga planeta at mga blood, moon ay hindi lamang simpleng pangyayari. Hindi po ito simpleng pangyayari. Katulad ng mga ibang tao na nakatira dito sa mundo, ito rin ay nagpapahiwatig na ang mga pangako at mga babala ng Diyos ay nangyayari na. Kaya maging matalino ang bawat isa. Huwag natin ha hayaan ng ating mga sarili na hindi po natin, hindi po natin lubos sa masunod ang kaluuban ng ating pinakamahal na Panginoon. Ma maging, ang bawat isa. huwag po natin hayaan ating mga sarili na tayo po hindi makapaglingkod lubusan sa ating dakilan Diyos. Sa pag sa paglilingkod po natin na lubusan sa sa ating pinakamahal na dito po natin maihanda ang ating mga sarili sa pagharap po natin sa ating Terrace Jesus. Everybody shall praise the Lord. Kaya alam po ba ninyong kantang, handa ka na ba yung joyful, yung semi-joyful uh, semi po mga kami, handa ka na ba? Handa ka na ba sa pagdating ng mailikha? Ginagarap mo ba ang kaluuban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo na kung nagawa mo na. Everybody shall praise the Lord. Ibig sabihin, kapag tayo po ay nakahanda palagi sa pagsunod, pagtalima sa kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon, anumang uras mangyari ang pagdakit ng mga banal o ang rapture, tayo po'y isa. Tayong lahat po mga kami ay kukunin ng ating dakilang Diyos para makarating sa Kanyang kaharian. Mamanahin po natin ang Kanyang pong kaharian. Amen. Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Number three, fulfillment of prophecy. Pagtupad ng propeseya. Amos, Kapitulo 9, at ang versikulo po ay 9. Dito po sa Amos, Kabanata, ang talata po ay 9, Kabanata 9. Sapagat narito, ako'y mag-uutos at aking sasalain ang sambahayan ni Israel sa gitna ng lahat na bansa, gaya ng trigo na nabithay sa isang bithay, Gayon may hindi malalaglag sa lupa ang pinakamaliit na butil. Amen. Amen sa talatang ito po mga minama, ito ang aking paghatol sa lahat ng mga bansa. Sa mga bayan, aking sasalain ang Israel sa gitna ng lahat ng bansa. Kaya sa isinasasabal na kasulatan sa panahon ni Noah. Noong panahon ni Noah po mga minlama, inutusan siya ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ipangaral niya mabuting balita sa mga tao. Lahat ng sasampalatay at maniniwala sila po yung magkakabi ng kaligtasan na magmamana ng buhay na wala hanggan. Dahil ang maraming mga tao, hindi sila sumampalataya sa salita ng Diyos na ipinangaral ni Noah. Ang marayong mga tao ay namatay sa pamagitan ng pagbaha. Kaya ang sambahay ni Noah lamang ang naligtas sa pagsilapay. Sumampalataya sa ating pinakamahal na Panginisus. Para o, ni Abraham, inutosan din siya na ipangaral ang mabuting balita sa marayong mga tao. Habang naangaral si Abraham sa marayong mga tao, talagang ang mga tao doon sa Sodom at Gomorrah, wala silang panahon para paglingkuran ang atin ating dakilang Diyos ang mga tao doon sa Sodom at Gomorrah. Wala silang oras para paglingkuran ang Diyos. Kay dumating ang galit ng ating pinakamahala pa sa mga tao roon sa Sodom at Gomorrah. Sila po ay pinaulanan ng Diyos ng apoy at asupre. Ang mga tao roon ay namatay. Maliban lamang si Lot at ang kanyang dalawang anak. Everybody shall praise the Lord.